said 7 to 7 was untouchable. Yo, Then we pulled up to the battlefield, And they're just another name on the kill list. Let's go! pag kami nag-push, lahat napapaback. 7 talking loud, ngayon puro off track. Hope on the map, bro, that's camp. Pagdating sa war zone, lahat sila na clap. One by one, lahat sila bagsak. Whole server watching habang kami umaangat. 7 down, hold down, everybody knows it now. Kami may hawak ng crown. Everyday online, ready para sa jera. Pag may nakita kaming red, automatic na target na word chat warriors. Puro yabang at flex, pero pag war na talaga, biglang wala reflex. Akala nila silang strongest, sila daw ang best, pero sa damage ranking kami lagi ang next. I see them running, I see them hide. Pag narinig nila pangalan namin, wala nang pride. From valley hanggang castle, kami ang control. Habang sila naghahabol, hindi maabot ang goal. Sabi niya kami ang hari, Pero bakit kayo nagtatago? sabi nila kami ang malakas. Pero bakit kayo natalo? Every war, every fight, out we go night. Push, lahat napapabat. 7 talking loud, ngayon puro off track. Hope on the map, bro, that's cap. Pagdating sa war zone, lahat sila na clap. One by one, lahat sila bagsak. Whole server watching habang kami umaangat. 7 down, hold down, everybody knows it now. Kami may hawak ng crown. Hove dati maangas, ngayon hindi makita. Kapag war announcement, biglang nawawala. Boss hunt namin smooth, parang daily routine. Habang sila naghahabol, kami nasa winning team. Red name sa radar, target locked agad. One call from the leader, buong guild sumasagat. Teleport, chase down, walang ligtas dito. Kahit saan tumakbo, respond ka pa rin, bro. Who's controlling the map? The starting never with balls. Who's making 7 rage quit? Whole server knows the truth. 7 down, hold down. Whole alliance celebrating now. No mercy, no fear. Every war, every They year. keep talking, we keep They winning. might have run a better way. Kami ang nightmare. 7 down, hold down. Everybody knows it now. Oh, we got top, ever backing down. Yeah, hold down. Everybody knows it now. Oh, we got top, never backing down. 7 down, hold down. Everybody knows it now. Oh, we got on top, never backing down. Kingdom conquer. Enemies defeated. See you at the next war. naririnig niyo ba kami? 아직 아니야. Cue up, game on. No signal. No signal. Yeah, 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 yeah. Hate in gabi, server buhay. Lahat nakaabang sa unang sablay. Crusher steady, walang atrasan. Sa battlefield kami ang inaabangan. 빛나는 연기 장위, 우릴 막으려 해도 계속 앞으로 가. 절대 멈추지 않아. 하볼까 난 하볼, pero wala kang chance. 살리다 nagsalita, panalo ang sagot namin. 숨이 차올라도 절대 포기 안 해. 러비에서 시작해, 정상까지 갈게. No signal, no signal. 힘들여 감히 my control. 꺼진 화면 너무해도 우리가 rule the world. No signal, no signal. Breaking every protocol. kahit isa lang ang pinto, 이름은 울려 퍼져 sa buong arena hall. Hey, hey, hey. lahat sumabay. Hey, hey. Victory tonight. Hey, hey. lahat sumabay. Yeah, yeah. Victory tonight. One tap, clean shot, MVP play. Hindi kami natitinag kahit all day. GG sa chat, pero saan ang galaw? Pagdating sa laban, biglang nawaw. 큰 소리치지만 실력은 안 보여. 압박이 오면 전부 무너져. hindi kami sumunod sa uso. Kami ang dahilan kung bakit may uso. Every clutch, every round, buari na sumisigaw ng loud. 높은 벽도 뛰어넘어 새로운 기록을 써. kung gusto mong level namin mag-grind ka buong gabi. hindi kami humahabol sa corona. Kami ang dahilan kung bakit may corona. Click, click, camera flash, highlight reel. walang kapantay kapag kami ang umangat. buong team ang kasabay. 심장이 louder, takot wala na. hanggang huling segundo 절대 멈추지 않아. Hands up, lahat sumigaw. 오늘의 승리는 우리 차례. No signal, no signal. hindi mapipigil ang apoy. 길을
Huli na. SeiyA victory is ours. Hall of Fame. Kahit buong mapapadalhin nyo, lalaban kami. Kahit ilan kayo, kahit sabay-sabay, hindi kami yuyuko, hindi matitinag. Buong Hall of Fame man ang sumalakay, kami pa rin ang huling nakatayo sa laban. Kahit magrally pa, kahit magkampihan, hindi kami uurong sa gitna ng digmaan. Response sila ng response gabi-gabi, pero kami pa rin ang dahilan ng kanilang pagkabigo. Pagpasok namin sa valley, biglang alerto. Alam nilang may gulong paparating dito. Buong grupo nila nakapila sa daan, pero bakit parang sila ang kinakabahan? Puro flex sa chat, puro yabang sa world, pero pag clash na biglang nawawala ang boses. Hindi sapat ang dami kung kulang sa tapang. Pag tunay na gera, doon nasusukat ang laban. Sampu sa kaliwa, sampu sa kanan, sabay-sabay pa silang sumugod sa harapan. Pero kahit dehado, hindi umatras. Kahit paulanan ng skills, hindi bumitaw. Hindi kami gawa sa takot, hindi kami gawa sa duda. Kahit ilan pa ang kalaban, hindi kami mawawala. Kahit ilan kayo, kahit sabay-sabay, hindi kami yuyuko, hindi matitinag. Buong Hall of Fame man ang sumalakay, kami pa rin ang huling nakatayo sa laban. Kahit magrally pa, kahit magkampihan, hindi kami uurong sa gitna ng digmaan. Response sila ng response gabi-gabi, pero kami pa rin ang dahilan ng kanilang pagkabigo. Hindi ito kwento ng sipe, hindi ito kwento ng bilang, ito'y kwento ng mga mandirigmang ayaw bumitaw sa laban. Kayo may alliance, may backup, may reserve, pero kami may puso, may disiplina at may lakas ng loob. Bawat bagsak namin may bangon, bawat talo may ganti. Habang kayo naghahanap ng dahilan, kami naghahanap ng susunod na target. Nakikita ko sila puno ng kumpiyansa, pero bawat araw pareho ang resulta. Kahit gaano pa sila karami, may limitasyon ang bilang, pero walang limitasyon ang tibay ng paninindigan. Kapag may gera, nandito kami. Kapag may sige, nandito kami. Kapag may Hall of Fame, nandito rin kami. Sino ba talaga ang hari? Hindi yung maingay, hindi yung maraming kasama, kundi yung hindi sumusuko. Sino ba talaga ang matibay? Hindi yung may pinakamataas na numero, kundi yung